Isang nakaparadang crawler crane na ginagamit sa isang ginagawang tulay sa Purok 4, Barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte ang nagliyab nitong Linggo, July 13. Sa impormasyon mula sa Bureau of Fire Protection Labo, bandang alas 3:30 ng madaling araw nang masunog ang nasabing heavy equipment na agad naman daw na naapula ng mga residenteng nakatira malapit sa lugar. Wala naman na naiulat na nasaktan o iba pang heavy equipment na nadamay sa sunog pero aabot daw sa kalahating milyon ang tinatayang iniwang pinsala ng insidente. Wala naman sir na naapektuhan na ibang structural, kundi yun lamang po yung heavy equipment lamang. Wala naman pong sugatan, saktan. Initially po, meron po kami dineclare dito na sa initial po namin nasa 500,000 po yung na-damage, amount damage. Pero po ito, subject po ito, mababago na po ito. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng BFP Labo upang matukoy ang sanhi ng sunog o kung sinadya nga ba itong sunugin. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.